maraming salamat kay Sir Dennis. Pakalkal ko tong stock muffler ko. Although Morning 100. What's up guys? DownShiftVinci here. Good morning. Eto na naman tayo. Biyayaan na naman tayo guys. Maraming salamat kay Sir Dennis ng Vmax. Kasi nag-offer ulit siya sa akin ng ganito na muffler, ganyan. So yun. Kaya papunta kami ngayon ng Vmax guys. Kasama ko si Casey. Kaso naiwan ko yata. Nasa likuran ko na siya kanina. Yun nga. Punta kami ng Vmax. Tapos etong muffler ko na ngayon, ipapa-kalkal ko. Yes, ipapa-kalkal ko tong stock muffler ko. Although etong muffler ko na gamit ngayon, eto na yung napakalkal ko na dati. So kung hindi nyo pa napapanood yung vlog ko, nagpakalkal ako ng stock muffler, may review rin ako dyan regarding that. And then ito, ipapakalkal ko ulit. Kasi sa totoo lang, nung time na bagong kalkal yung muffler ko, or more like yung mga dati ko pang vlog na nakakalkal muffler ako, ang dami nagtatanong na bakit kasing tunog lang ng stock, bakit ganito, kala ko ba nakalkal na yan. Although medyo may kaibaan siya ng tunog, still may pagka-resemblance pa rin sa tunog ng stock. Ngayon, bagong pakalkal ko sa Vmax, ang sasuggest ko or iano ko sa kanila, ang ire-request ko sa kanila, magtutunog buo, tunog malutong, parang ganun. Tapos yung mismong tubo ng muffler, ipapa Vmax muffler ko guys, yung color black. Kasi since kilala naman natin ang Vmax, di ba? Ang galing gumawa ng pagkakaweld ng mga ano nila, ng mga tubo nila. Kaya ayun, punta tayo ng Vmax, tapos ipakalkal ulit natin itong muffler ko. So yun nga guys, pero mamaya ipapa-check ko sa inyo yung tunog ng muffler ko ngayon. Tapos i-compare natin dun sa bagong muffler na mangyayari, nakalkal ng Vmax. So ito, papunta na kami ng Taytay. Update ko na lang kayo if may ganap sa mga biyahe namin, okay? 1 hour later. So guys, ito, check natin yung tunog nitong Raider 150 Fi ko na kalkal na stock muffler. Yan, kalkal, pasensya lang, humudumi. Pero ito yung sound test niya guys. Stock muffler kalkal Raider 150 Fi. Malutong yung tunog eh. Diba? Pag biniret, ito yung tunog niya. Yan, ganyan yung tunog niya guys pag biniret. So performance, tignan natin kung okay ba siya, kasi hindi ko pa alam kung magiging maganda ba. Madalas kasi itanong yan kapag nagpapalit ka ng muffler, kung pumupugak ba para dito sa Raider 150 Fi. So mamaya makikita natin kung may pugak or what. So yun, Many unbearable hours later. so ngayon hinihintay ko si Casey kung nasa na siya. Ayun na. Nakakalagpas lang namin ng Barkada Bridge. Grabe, init. Init, tapos ang tubo ng traffic, visit na yan. So ito na guys, pumunta na kami ng Vmax dito sa Taytay. Alas 8 pa sila nagbubukas eh, pero sakto lang yung dating namin kasi 8:12 pa lang. Update ko na lang kayo guys pag nandun na kami, okay? So yun guys, kakabukas lang ng Vmax, sakto lang yung dating namin. Papahinga muna kami sa loob, tapos update ko na lang kayo if anong mangyari. So guys, nandito na kami sa Vmax. Nasa loob na kami ng Vmax. Grabe yung Barkada Bridge na yan. Sobrang traffic, ang init. Buti na lang talaga, aircon dito sa waiting nila, dito sa Vmax guys. And ito na yung motor namin. Ayan. Sa akin, ang gagawin, ikakalkal, tapos ipapa big elbow ko na rin guys.
na color black, tapos big elbow. Tapos yun. Tapos sabi ko, medyo pabuuin yung tunog since yung tunog ng stock muffler ko ngayon na kalkal, medyo ano siya tunog stock lang din. No, medyo may kulutungan. So yun. Hindi ko alam kung mapapakita ko pa kung paano siya kalkal guys. Pero kung may chance tayo na like yung katulad ng ginawa sa KTM RC200 ko na muffler, di ba ang ginawa parang napakita pa rin sa akin kung paano ginagawa yung muffler na yun. So kung may ganun mamaya, so bigyan ko kayo ng footage. So yun nga guys, update na lang kami kapag okay na yung muffler, okay? Yeah. Stop ko na. So, eto na siya guys, yung stock muffler ko. Nagawa ng Vmax. Yan, napakalkal ko siya. Diba? Angas na ng datingan. Hindi na siya kalawangin. Diba kasi yung ano ko, yung stock muffler ko, yung tubo nun, kinakalawang. Kaya sabi ko, papalitan ko na. And pinabig elbow ko rin to guys. Kita nyo? Yeah. Yeah, big elbow. Tapos Vmax na, ano, na emblem. And then dito rin, pinalagyan ko rin siya ng Vmax na emblem guys. Since, syempre, sponsored tayo ng Vmax. Kaya, proud na proud ako sa gawa nila and sa brand nila. Kaya, nilalagyan ko na rin. So, yan. Tapos yung welding. Ganda ng pagkaka-welding guys, oh. Pulidong-pulido talaga yung pagkaka-welding. Grabe. Pero, ito yung pinakingintay nyo lahat. Eh, napanood nyo naman siguro yung video na habang bumabiyahe, ang lutong talaga ng tunog. Pero pang, ano, para sa malapitan na sound test, ito, pakinggan nyo. Stock Muffler Kalkal by Vmax Racing.
Idle yan guys, idle. Birit natin. Ganda ng tunog, grabe, hindi na siya tunog ng dati kong kalkal. Ayan, diba? Tapos parang nilagyan ng stainless na tubo sa loob. Parang pinalaki. Naka-stock ECU ako guys, ha? Tingnan natin kung may ano ba. May pugak. Wala siyang pugak guys, di ba? Sa pa. Pag nagpupugak kasi yan, ang mangyayari sa tunog ng muffler, parang nawawala ng ano, kinakapos, nawawala ng gas, parang gano'n. Mararamdaman mo yun eh, na parang hindi ka humahatak, di ba? So yan. And yung naririnig yung kumakalansing, sa ano ko yun, sa air filter, since tinanggal ko yung air filter ko guys. Yan guys, Vmax. Nice. Pina-black edition ko na rin yung ano, tubo para hindi makita, para hindi kalawangin. Kapa. Pag sa idle hindi siya ganun kalakas eh. Diba? Tunog stock lang din pag idle. Pero kapag inaano, kapag nabubomba siya, dun lumalabas yung ano, tunog na malakas. Pops. Oh. Nagpa-vlog ako eh, kasi nire-review ko. Sige ba, sige tayo, ingat kayo ha. Sige. Sige Pops. Ano pangalan mo Pops? Ano pangalan? Jet na lang. Jet, yan, shoutout kay Pops Jet. Nakita niya ka ba nagre-review? Ingat kayo po, sa ingat ha. Ingat po. Sige po. Sige po, ingat. So yun. Natanggal na to, ano kaya yun? Shoutout kay Pops Jet. Yan. So yun guys, kung interested kayo magpa-kalkal sa Vmax, check nyo lang yung Facebook page nila. Nasa description box yung location sa Taytay Rizal. Check nyo na rin, nasa description box din yung mapa. For pricing guys, PM nyo na lang ang Vmax para accurate yung mabigay sa inyong price. So yun. And babalik lang ako sandali sa kanila kasi nakatambay sila dun sa favorite corner namin, which is Southside Corner. Ano lang, quick message lang kay Mio Motovlog tsaka kay J-Ride. Dali na, si Mio Motovlog. Nasaan ba kayo si Mio? Wag ka na umuwi, Brad. Mio Motovlog, kung nasaan ka man yun, sana pagbalik mo, meron ka ng dalang OBR para hindi ka na namin hanapan. Alright, Tsaka si J-Ride, Si J-Rides. Huwag ka na magtrabaho. Huwag ka na magtrabaho, sumama ka lang sa amin. Ayan, guys. Message mo kay Mio Motovlog tsaka kay J-Ride. May motovlog, message ko sa'yo. Sana matagpuan na yung mo, yung true love mo. Tsaka kay J-Rides. Diyan ka na lang. Yun lang. Carlo, message kay Mio Motovlog tsaka kay J-Ride. Ang gwapo ko. Ay, si Norman. Kay Mio Motovlog, may jowa ako, ikaw. Ikaw, Brad. Ito yung pinaka-pinuno. Pinuno, anong masasabi mo kay Mio Motovlog? Ano ba masasabi ko kay Tatakpan ko Mio? ba tong mukha mo? Kahit hindi na. Ay, hindi na ako. Sige, face reveal. Bahala sila dyan. Pag Sana sa Facebook mo natakot sila. i-upload yan. Face reveal. Oh. Sige, si Mio Motovlog tsaka kay J-Ride. Yan ang masasabi Kay mo. Mio Motovlog, ang masasabi ko lang sa'yo, Paps, solid. Pero umuwi. Tsaka nasa baler. Sana dapat pag uwi mo, may UBR ka na. Yan. At saka ingat ka lang dyan at enjoy sa ride. Kay J-Ride naman, solid din. Kaya lang, lagi siyang nauna pag nauwi. Oo nga, bakit ganun? Dapat kasi, Paps, pagka aakyat tayo, bigyan mo ng oras. Yung sabay-sabay tayong Ayan na!
Leader na natin nagsabi ha. Pinaka-leader na natin ha. Oo, tama. So, yun na lang. At maraming salamat sa inyo. Yun. Ano ba sabihin ko? Wala na, okay na. Okay. Kaya kay J-Ride, absent ka naman para sa amin. Kay Mio Motovlog, ka na umuwi. Di, sana pag uwi mo may OBR ka na. So, Sabi yun pa sa guys. lubong ka. Shoutout kay Sir Dennis ng Vmax. Maraming salamat sa Vmax na muffler ko. Yun. So, thank you. Ride safe. Peace out. Yes! Out!